So, good morning guys. Gandang umaga sa inyong lahat. Saan man panig kayo ng mundo. Mag-unboxing tayo. Ito na yung binili kong sa Amazon. Ano tawag nito? Yung binili kong gimbal. Ano yung gimbal na yun? Pangalan ng gimbal natin. XbotGo something. Sorry. Ayan. But anyway, XbotGo AI Gimbal. Yun nga yata yan. Anyway, alright. Magandang umaga ulit. Sabi yung ano ko. Anyway, dumating na galing UK itong in-order ko sa Amazon. Dinelivered ng, hindi na pala kailangan nito. Delivered ng DHL. Ayan. Buksan natin. Tapon muna natin ang basura dito sa baba. At ito na nga guys, dumating na ang aking pinapangarap. Amazon.co.uk. Galing pa sa England ang ano to. Ito ang box. XbotGo sport camera for basketball and football, AI automatic shooting. Good. So ito, naka-box. Taas ko lang dito sa camera. Yep. Ito nga, naka-box. Buksan na natin. Buksan na natin yan. Basura. Kawa muna. Basura. Ayan na siya guys. Kita nyo ba? Ayan na siya. Ito ay XbotGo AI Cameraman. XbotGo AI Cameraman. Smart AI tracking, sport tracking gimbal. So ito na siya. At buksan na nga natin. Tabi muna natin ang box. Ayos. Napakaganda. Ito na siya. XbotGo camera. Ayan. And ayan na. Tapos auto tracking and record games via free XbotGo apps, free live streaming and via Facebook, YouTube and more. Free cloud-based storage. Oh wow, free cloud-based storage. Ayos, no subscription or hidden fee. Support basketball, soccer and more. Free monthly apps update with new features.
Alright, buksan na natin. Silyado pa ba? Okay, silyado pa. Alright. And tan-tan-taran, ito na ang ating gimbal, ang new camera. Ayan siya guys. Nasusunod ito ba ito? Hindi na. Ayan, may user manual. Siguro ibaba ko ng konti ang aking camera dito para nakikita. Ayan, may user manual. User manual. Meron siyang tawag nito, pouch. Yes, pouch. Meron siyang cable and sling. Sling ay anong tawag dito, tangkay. Basta holder, at cable C-type charger. Yan. At meron pa siyang ito. Meron pa siyang tawag ito, stand. Tama ba? Yan, stand. Meron pa siyang stand. And let's go. Let's check this gimbal. Alright, ayun. Ito na ang ating gimbal. Ito na yung gimbal. And paano ba ito? Ito yung sa ano dito, para dito sa stand, para sa stand ng gimbal. And yun, hilahin natin. Ayan, ganyan nga. Ito na ang gimbal. At dumako na tayo dito sa camera dito. Anyway, ayon sa ano, yung power button ay dito. Dito yung power button. Kita nyo ba yan? Power button. And nasa yung isang cellphone ko. Subukan natin. Ang isang cellphone. Meron naman user manual dito. At susubukan natin kung gamitin sa darating na event, liga. Alright, button control. Ito yan, may AI powered. So, pero kailangan i-download muna pala yung apps nito, yung application para magamit. Alright, yeah, I will download that one first and then I'll make sure to take a video. Sige, sige. Bakit? Ganun. So, direction of the phone. Meron naman guide siya. Pasok na pasok ang
Note 9. Nasa gitna ba? Alright. Note 9 nga cellphone. So, let's power on. Kung pwede. Oh, I don't know. Power on. Pinindot ko yung power on. Ayun. Ayun. Ano na siya. On na. And paano mo? Alright. That's it. So may ano siya. Button dito. And ayun. So, ito na. Gumagana na. Actually, may kuna ako dito. But I will. Okay, let's try to okay. Paano pa Anyway, aralin ko muna to at babalikan ko kayo. Maraming salamat sa inyong panonood.